igwa yang attention ko nga. Mangala nang liya yan nakadong ko kamera. Igwa batunuan ang niya, berani niya kunsin. Aman sa ako. Wala lang kanina dapat. Buding sila. Hirap yan po. Kaya kadon ko ba'y kasla, ko ba'y itong na si for example, may siya ka kasla. Pwede kong nga ipapicture ko lang balik ko yun. Kasla, tangkang salary enhancement, kampabafat, katawal ka mo dyan, dyan kung ikan kamu mengikuti, kamu juga ini teacher, bagi sinjam, bagi action, cepat bayar welcome measure